Ito, ang tawag dito kaya? Bilaog. Oh, bilaog. Dito sa Romblon. Ang laki oh, tataba oh. Papulutanin namin mamaya. Sa pan ay... Grabe. Sa kanyan, daw... Sa ilalim ng putik to, no? Ah? Putik? Oo, sa putik eh. Oh, yun siya sabi ni Mrs. to pagkuhan. Pag kinukuha. Like, nananggagat ah. Ayos ah. Parang nagbibiro ko nangangagat pala. Sira. Buhay pa. Buhay yan. Pero di makaputol. Hindi. Gulat ko ah. Oh, sumisikip oh. Naiipit yan. Loko, buhay pa pala. Buhay yan. Bilaog. Sa... Sarap yan pulutan mamaya. Kuan. No, parang diwal rin yung tawag dun eh. Ang laki pa ang laman. Mas masarap daw to mga master sa taong. Bilaog lang Romblon. Mamaya. Tuba lang yung katapat nito. Disponer tayong tuba. Harap tayong tuba. Yeah. Ang galing ah. Ang dami. Ayun, ayun. Oh, ito na po yung pinaghimayan kanina ng ni Kuya Ronnie. Yung bilaog, yung malalaking shell. Bilatog. Bilaog daw. Adubuhin ko. Yan, adubuhin natin master. Ito yung kawali. Natural sa kawali natin yan. Lulutuin. Kahoy-kahoy lang tayo mga master. Kasi nasa probinsya tayo. Ayan. Bilog. Gano'n muna ako ng... Oo, unahin natin siyempre mga master. Ang bawang. Adobo. Ang lulutuin natin. Adobo. Baka gamitin mo. Labas. Isa lang ka na ko rin. Mag-adobo tayo kaya. O sige. Labas. Adobo nga. Kaya ang tao lang niya sihip. May nagkakape. Nung una. Bilaog. Bilaog. Oo. Sarap yan. Sorry, yata. Kaya mga bilaog na na nakukuha sa hunas mga master. Dito tayo sa probinsya, Romblon. Ayan. Isa muna tayo. Ha? Bulakog. Bulakog. Sa Bicol, Bulakog. Ito, bilaog. Gagatong tayo ng malalaking kahoy. Yan, ganyan dito sa probinsya ng Romblon. Ilalagay na natin ngayon ang sibuyas habang mainit. Ayan. Panghuli natin yung mamaya. Sili. Lagay na natin sili. May mga pula-pula dyan. Yan ang sili dyan kanina. Antayin natin kumulo. Yan, may laurel na rin. At saka paminta. Para kumpleto ang anghang. Daming sabaw na adobo to. Hindi ko na ito sinabawan eh. Nagtutubig pala to. Dami oh. Hindi ko na sinabawan yan mga master. Medyo masabaw lang konti.